natin. Stability, more on the side of SRG. Kasi nga, ito yung kadalasan na nakikita natin when it comes to the Freya trend dahil nga sobrang agile niya sa mapa. You have the instant burst effect, the combinations that you could create, and especially with the Farsa pick here for SRG. Pero lahat ng yan malalaman natin will it equate to a W for SRG or Aurora PH. Magtutuloy-tuloy na maging undefeated slayers dito sa M7 World Championships. Here we go! Game 1 of a best of 5. The winner goes to the grand finals of M7. It's AURORA versus SRG. And I hate to say I said it, but it's 4 fighters for SRG right now. Hindi lang 3, 4. Well, yun naman yung gusto ng lineup ng side ng AURORA. They have the Lunox, they have the Claude. Lahat ng shredders na pwede out there ay hawak nila. So, it will really rely on how would they execute this kind of lineup. Kasi again, they want to be, this lineup needs to be na sila yung maging aggressor. Na sila dapat yung mas umiikot sa mapa. Knowing na nakabaksa si Demon Kite, rotation is not a question for AURORA Gaming Ay, PH. napakabilis pa rin yan, obviously. And syempre din for AURORA, again, Edward just does crazy stuff, especially on high mechanical heroes. Yes! High mechanics ceiling na heroes tulad ng isang Arlot na gagawin niyang malalan silot ang galawan yan mamaya for sure. Lahat kasi, even yung bunggo ng Baksa considered na kaya mag-proc ng Demon Gaze ng isang Arlot and even yung setup ni Light. So, nagkaroon bigla ng balance when it comes to pick-off and team fight dahil dun sa pick ng Arlot mula kay Edward. And here comes Innocent trying to dominate Doming Kite. This is what to be expected. This is a fighter versus a gold lane. Siyempre, medyo matagal pa yun. Mamaya, obviously, for Innocent, you're trying to survive, kaya nga purify ka. Pero look at that mid lane trio na medyo scary din man. SRG actually can make stuff happen here. 2-man knock-up mula sa AURORA. Pero nagastos na agad yung ultimate doon ni si Kais. For the turtle ay maaaring wala na siyang gamitin. Mahanap na yon ng isa pang possible engagement. Edward. Yumes on the bottom lane. Edward ay patuloy lang sa pag-dash at nakaiwas sa possible engagement. And middle lane-wise, inaalalayan lang din ni Light itong si Yue. Come Turtle, nag-spawn na. Pwedeng sumama si Innocent, pinaghinanangan ni Light. Pwedeng banatan and a first blood ay mapupunta sa AURORA. Yung pinakamagandang spoiler na nakita ko. First blood for Yue right away. Kaso si Edward napaflicker na malala. Nakapatay din siya. Siya yung nakuha trade. Kasama ng ni Light. Tuloy-tuloy lang sa pagsugod ang SRG. And si Yumes, low on HP. Tinamaan lang din ni Demon Kite. Buhay pa rin siya sa gitna ng laban. Kasama ng buhay ni si Kais. Bago man siya mapunta sa hukay ay magbibit-bit ng isa. Grabe naman. Napakadugo ng laban. 3 kills each agad. Wala pang 3 minuto ang game na to. That is brutal and bloody, and that's exactly what you want kung ikaw ang SRG. Well, wala kang pumansin doon sa turtle eh. Talagang nakipaglaban lang na nakipaglaban, walang nag-objective sa dalawang koponan, and that would give the advantage to SRG. Tulad na nga ng sinabi mo, Rakart, ito yung gusto ng SRG, makipaglaban na makipaglaban. Kasi alam nilang may ticking time bomb eh, may kulod na nagsiscale pa for AURORA Gaming. Or you know what, flip the coin. Meron din naman silang super late game na walang kayang control, which is the Freya for SRG. So, either way, which one will go online first? I guess yun na lang ang tanong. Pero one thing's for sure, AURORA still getting ahead. Doon sa turtle, wait lang, camera going on the bottom. At si Demon Kite na makakuha, no? Final slash mula kay Edward at tutuloy-tuloy at hahamon ng mga members dito ng AURORA. Pero lumalaban ang SRG, si Kais sa likod. Patak-patak-puwit para PL, pero mamamatay si Yu. May kapalit ng kanyang buhay. Si Edward doon ay nabuhay pa sa kamay ng SRG. Napakagandang vengeance lang. And Edward looking really good, although ubos na ang kanyang mana. It will probably be just a chill workings here sa baba with the Light and Demon Kite close by. Actually, pwede yata silang gumawa ng play dito eh, no? Pero umiwas din ang AURORA. Instead, they went for a rotation papunta doon. With the top lane at sakit ng Predator Strike. Quickly time BMI para di matamaan ang knock-up, and that is good if you are Claude. But Edward is fighting for his life. 2 members from SRG. Sinusubukan niyang mabuhay, pero hindi siya mabubuhay sa kamay ni Gramat ni si Kais. That was close, that was close. Actually, one more minion. Okay pa sana doon, pero that just means that's gonna be a free kill para sa SRG. Maganda pa rin naman yung control ng AURORA dito, no, sa mapa natin. Great jump coming from Demon Kite. Binuhat na, at kahit nasa loob pa, nasa hangin, pinatay na
ni Yue at ni Demon Kai, ni Light rather. At ngayon, go ang Aurora for that invade on the purple. Nako. Walang magawa si Guys kundi tignan na inaagaw ni Demon Kite yung purple niya. Naku, scaling pa naman yung hero dito ni si Kais, no? Just slows him down further. Minus buff na naman. Parang napanood ko na to, Yoshi. Parang ganito lang last series, Ganyan nagsimula yun, Invadan lang yung Leomord, wag paglaruin. At ganoon ang ginagawa ng Aurora Gaming Philippines. Edward, still on the lane. Gabang si Cram ng possible. Kaya niyang laban ng 1v1. Pero nandyan si Yue, nandyan si Demon Kite and Light, nag-aabang lang. Abangan game muna tayo dito. Again, both teams, yung super carry nila. Not yet, wait lang! May sipa mula kay Yums at ganun kabilis na mamamatay si Edward sa kamay ng tatlong miyembro ng SRG. Ngayon si Demon Kite papasok at gugulong. Tuloy lang yung bravest fighter ni Cram. Si Light na pumasok in medyo na delikado. Nandun din si Innocent. Binuhat niya. Mapunta doon si Yums. Low on HP. Mabubuhay ba? No, sir, si Yue. Makakuha ng kill. Kapalit lang ng turtle for SRG. Gantihan lang naman, and the gold is actually very, very even for both of these teams. Literal na double digits ang differential nila. Pero look at that, SRG, makakalibre pa ng Torre sa baba. It's gonna be a big problem here, especially since problema na si Edward is having a hard time surviving yung mga team fight na to. Siya rin kasi yung pinupuhunanan ng SRG. Body-body lagi, no? Yums, laging may kasama itong si Cram para lang kunin ang buhay ni Edward. Order of Brilliance mula kay Yue. Makakatakas siya doon kay Cram. Pero may Landshaker Flicker. Inabot pa rin sa second phase ng Bravest Fighter. Pero kapalit lang din naman ang buhay. Anay for Anay. Pero si Doming Kite, pinahabol ni Yums. Binabada niya ni Demon Kite sa Torre. And that's gonna be a pretty good trade, I would say. Kasi ngayon, sila naman yung pwedeng pumush dito sa Torre sa gitna. Unless Stormy is gonna be in a bit of a pickle here, not even using the feathered airstrike. So I think with this, pwede nila ma-secure ulit yung buff nila. Okay. Pero ngayon may failed engagement doon dahil sa Purify ni Innocent. Naipit si Demon Kite for HP, but final slash mula kay Edward. Pero si Innocent ay nandyan pa rin para tumalon. Pero siya nasaktan! Ayan na! Damage shot po ng Aurora Gaming. Demon Kite will die into the hands of si Kais. Pero kapalit naman yun ng buhay niya. So that's two men. Kapalit lang ng buhay ni Demon Kite. And that feels like it might be worth it, especially pag natanggal itong Torre sa gitna. Nandiyan yung gagamitin ni the Cram, pero I think they will be forced to back off for the meantime. It's gonna be a free tower for Aurora Gaming and solid na gold na napunta sa ating mga PH players. Napagandang conversion nun after getting the win on that clash. They slid through that middle lane turret. At pwede pang isunod agad yung top lane courtesy of Doming Kite. Uy, Pero hindi na nga niya pinuntahan. Hinayaan niya na nga yung catapult na yun na yung bumasag. Sa dami nang nangyari doon, lamang na lamang pala si Ohib, no? Yes. Libreng-libre lang doon sa taas. Parang nakakuha lang siya ng space, ng farm na gusto niya. Yun naman talaga yung gusto ng isang Claude. Now for the turtle, Demon Kite and Yums fighting per possession. Nandyan din naman itong sila si Kais, Stormy, and even itong si Cram na nag-aabang lang doon sa mga bushes. Pero may ibang plano si Light at si Yue. Ay. Manggagaling pa sila sa kabilang banda. Baka daw kasi pumuesto si Stormy ng malapit. Malay mo, makalibre. Pero, again, good positioning from SRG. Good game sense as well. Edward, at naman ang punteriya. Sumipa doon si Yums pero wala siyang kasama. Pero nakuha pa rin si Kais yung turtle doon. Edward is gonna go down in a blazing duet from Doming Kite. Sumusubok na kumuha ng counter kill. Makakataka si Innocent. Si Light, kakarampot na lang din yung buhay. Si Cram, mabubuhay pa sa kamay ng Aurora ngayon. Unti-unting bumabagsak at naghahabol. Bumangga pa si Demon Kite at for Doming. Tuloy pa rin ang Aurora. Pwede pang humabol. Pero yung Torres sa gitna pipigil sa kanilang misyon. Naku, worth it pa ba yun? Binigyan man ng double kill. Yung gold laner natin na si Doming Kite. And even hindi pa na-pop yung Purify niya doon sa laban na yun. Talagang maganda yung naging posisyon at napapabilis bigla yung pag-scale. In contrary, with Innocent, 0-2-2 ang kanyang KDA. For Doming Kite, that's 2-0-4. 2-0. So, bigla na lang nagkaroon ng advantage si Doming Kite dito. And looking at this instant replay, nagiging magulo because of the isolation na ginagawa ni Cramp to the backlights as well as Edward. Napapunish si Edward for 4 different times. Ang kaso nga lang, ang bawi ay papunta dun sa gold lane ng Aurora. So, okay pa rin yun. Actually, you're right, Joshi Cakes. Parang nasusobrahan yata ng commit yung SRG sa, kay Edward. Diba? I mean, okay, natanggal mo yung Arlot, pero literal, tinrade mo halos buong lineup mo. Binigyan mo pa ng gold itong si Doming Kite. Buo na agad yung Trinity.
yung DHS Golden Staff and Corrosion Sight. Now I guess going for that Wind of Nature para makasurvive siya doon sa mga engagement. But look at Stormy casually falling down to the hands of the members of Aurora. Hindi tinigilan. Tinipon kahit pinagbabato ng planggana. Yung uwak, ngayon may ipin siya sa dalawang miyembro ng SRG. Pero nandiyan na yung tropa ng Aurora. Light, kumuha ng isa. Bumuhat with a blazing two-win from Doming. Kahit uubos na po. Ay si Kram sa loob mismo ng Torre. Papasukin. It's Yui getting that kill. 4-man down with no trade at all. Plus libreng Lord for Aurora. Wait, teka lang, Joshi Cakes. Tama ba yung nakita ko? Ang ganda sanang i-replay nun kasi, hello, inabandonan nila si Yums to hunt down Demon Kite. As in, inuna nila yung tangke. Iniwan nila yung tropa nila para unahin yung tangke. What did I just see? Bigla na lang ganun yung naging desisyon at parang nagkamali ng pwestuhan dahil din sa ginagawa ni Demon Kite. There is a reason kung bakit hindi binigay ito kahapon ng alter ego. May rason kung bakit hindi mo ino-open ang backshot para sa isang player na si Demon Kite. Para siyang ano ngayon? Number 1. Baxia. Especially sa game na to, di ba? Like, ang layo ng ng difference niya is obviously ang kunat pala. Feeling ko inaatake nung tatlo yung si Demon Kite, parang sabi nila, teka, parang mali ito ah. Ang kunat ah. Hindi pa, kalahati pa lang, ubus na yung tropa natin, no? And again, it just resulted into a Lord and parang napapabilis yung tempo ng laro. Bigla na lang lumobo ang kalamangan ng Aurora. Biglang naging 5,000 ang hawak nila. Ngayon may final slash pa. Tapos binuwat pa ni Light. Yung makakapag-engage sana for SRG ay binigyan na lang mabilis ng Aurora Gaming Philippines. Yes, mababurst down yung Lord. Di matutulak yung turret. Pero buhay yung 5 miyembro. Here is round number 2. Minions in. Pasok na ang Aurora. Wasag na yung gitna. Teka. Tapos biglang aalis. Teka, tapang ni Doming Kite. Ay, teka. Kalmahan mo lang. In fairness, I guess Aurora is trying to enjoy itong stretch na to na hindi makahampas si Innocent. Wala siyang maabot kasi lahat ng target niya, kung hindi lumulubog, kung hindi nangingidnap, lumilipad, ang layo, long range. Tapos yung isa pa, dumadash, napakalikod. Yung isa dumadash, parang Lancelot. Tapos yung isa, ang unat. Yung isa nagiging hologram na unggoy. I guess ang hirap nga talaga ng position ni Innocent dito. And again, they have such high survivability para sa lineup ng Aurora. Knowing na naka-purify pa siya, wala siyang flicker. Talagang kailangan niya mag-extend ng lahat para makapasok doon. Pero nung dumas na binuhat lang siya ni Light, mag-aatrasan sa likod si Doming Kite. Nasipa nga lang yung may ipit sa gitna. Mamamatay si Light. Wala na si Doming Kite. Unti-unting bumabagsak ang mga buhay. Pero nandyan pa si Yue, nandyan pa si Edward, nandyan pa itong si Demon Kite. Yung apat na miyembro ay tutumba from SRG. Si Stormy na lang mag-isa. Tapos may mga minions pa sa gitna. Pwede namang tumawerlock. Pwede namang subukan yan. Pero sabi ni Yue with Demon Kite, yung Torre na lang sa taas. Grabe yun. Actually, akala ko may possibility of a wipeout dun. Kasi nakahampas na si Innocent eh. Nakapasok na siya in range. Pero hindi pa rin pala. Again, I guess the lead of Aurora was just that massive. Kanina double digits tayo 3 minutes ago. And look at that, 5.3k goal lead para sa Pinas. Biglang nakita mo yung difference, yung gap doon sa na-farm na, doon sa kakayahan ng mga members ng Aurora. Kasi even si Yue, sobrang liit na ng buhay niya. Pero dahil nag-e-enjoy siya na marami siyang nakikitang kalaban, isang pulse lang ng kanyang first skill, babalik yung buhay. Nabuhay siya doon and at the same time, dealing massive damage to the members of SRG. And now, 1 second before the Lord, naghahanda na ulit ang Aurora. Ang ganda din talaga ng lubog ni Yue. Yung mga timings talaga ni Yue. Isa din sa mga sobrang impressive na, situations where when you put Yue in a very bad spot, alam niya kung paano diskartehan. And para makalimang pa yung team niya, kahit na parang ang ganda na ng engage ng kalaban. Ito nga yung binabanggit ko kanina, even doon sa second series na ang Lunox ay isa talaga sa independent mages. And Yue just shows that. Parang alam niya lahat ng gagawin niya. Kahit pa ma-corner siya, hindi siya kailangang isipin. Lupit. Naka-Aurora. Now, Yums, sumisilip siya doon sa pwesto ng Lord. Ay, nako. Yung pwesto ni Light, isang umpog sa pader, talon, kuha ng target, pwedeng i-burst down. Full cooldown niya, no? Kompleto cooldown, kompleto ulti, parang pag ako yung SRG dyan. Do you really wanna go? Retribution battle. Kanino mapupunta? It's gonna be for Demon Kite now. Aurora is still fighting. Yums ay mawawala pero nakapalo.
si Innocent. Unting-unting babagsak ang Aurora. Sinipan kahit na naiwan doon rin masyashutdown po ni Innocent. Pero si Edward sa baba. Si Edward! May ibang Hoy, plano si Edward! pa. May mga minions sa babarating. Makakauwi silang bigla. At uuwi din naman si Edward para pigilan yung possible push na gagawin ng SRG. Aloy, go ni Edward yung Akala ko din sa baba. Kinabahan ako. And that actually is gonna be a very good engagement from SRG, not gonna lie. Yung sinabi namin win condition nila kanina, pag makahampas si Innocent. And, know what? Even after getting the Lord, binigay yun ng Aurora. Ang ganda ng palo eh. Ang ganda ng pwesto rin ni Innocent. Alam din ni Light na may purify yung Freya, kaya hindi yun yung binigyan niya right from the start. And now SRG is trying to hold off that lead na meron ng Aurora Gaming Philippines down from 5K down to just 1K right now. So kahit papano ay nakakahanap ng mga magagandang decisions ang Selangor Red Giants up against Aurora Gaming Philippines. Looking at the item choices, parehas ng mga papunta sa lock item eh. Nabawi na yung gold lead eh. And now for SRG, they have better chances of fighting back against Aurora Gaming Philippines. May item na si Stormy, even si Kais, and even itong si Innocent. Yeah, actually, with just that one clash, no? Ang laki nung swing ng SRG dito. Op, papasok na naman yata ang Aurora. May nasipa doon. It's gonna be Demon Kai. Pero si Kais, Naku anong ginagawa dito sa likod? Na-burst down siya ng mga members ng Aurora. Ngayon si Innocent susubok na pumalo, pero pinipigilan lang ng Aurora. Blazing 2 minutes Oh! knock-up na magbubula dito sa Aurora Gaming Philippines. Low on HP ang mga tropa nan sa Aurora. Buhay pa naman si Stormy at si Cram. Medyo delikado kung pupesto pero bumalik na yung buhay ni Doming Kite. Aatas muna ng bahagya. Pumasok si Cram with the bravest fighter. Lalabanan siya ni Edward. May immortality si Line. Kinagalawan lang. Sinasayawan lang na para bang sa tugtog ng laban ng game number 1. Eh, masaya ang Aurora kasi yung 4 na miyembro nakatingin na sa base. May mga minions na kasama pero like binitawan. Edwards na nila, tumigil ka sa pagkanta dahil ang liwanag ay nakita na ng Aurora Gaming Philippines. At lahat ng yan, dahil lang napatid ang kabayo ni si Kais.